Akin daw. Akin daw. Nakabili ka? Nabili ka na katilo. Kailan ka nakabili? Kanina daw. Kulay mo dyan. Kaya yung simento. Yung dyan. Nawalin. Tindaan? Ayos. Ikaw muna kuya maghalo. Ano ko lang. Ready. Akit ako. Ay, akit ka. Uloy. Ay, sa taas. Tama yan. Anong brand mo dito? Ha? Bix. Ready na. Halos na. Ready na yung ano. Halo. Para gagamitin doon. Akit tayo. Ito, ito na halo eh. Ayun. Pinalo namin. Ayun. Itong isa nandun. Ang tagal lumasa namin. Nag-report ka ng halo. Hindi ko ito. Tagal lang ha. Gusto namin. Oh. Oh! Tagal pa ba yan? Katanungan namin magantay. Wala pang bawas. Oh. No, mapagalitan ka niya dito. Wala pang bawas. Malapit na ba? Baka mo nga. Baka ko to. Dito, banda dito. Oh! Bukan. Ayan. Sa tibitan. Ulit-lo. Nag-star. Wala, star. Lagas dahil ka natin yun. Ayan o. Tama dito. Ang tayo dito. Wala pa isit. Papahin pa namin kaya pagabi. Walang nangyari gabi. Walang kaya ka. Nag-kismis sa taas. Doon sa taas. Double kilat. Ano? Napasok. Napasok. Yan. Ilaga si galit now. Inom! Naglinog pa nga ng palastis. At magpapako taas. Para 10 minutos. Daw. Nang kusugan ko no. Ano ko kami na nagautas daw.
On pura puno runo. Pakas na sa tuga na puruan. Ayos ko na dyan. Sari ko yan. Noro. Sayas. Nasa ungas. Sagit nga Lagas! Oh! Akin na! Lagas! Lugay! Nandiyan na! Kay Babe! Lagyan natin. Pasok mga tulo. Tubig! Ano? Tubig! Dito ba sa Okay, medyo mamaba. Ang tubig. No! No! Dito yung hagda. Tama na, dyan na. Huwag mo! Baka malasaw yan! Simba! Kapagalitan tayo niyan! Simba! Nasaw nga eh! Hindi natin ito. Yan. Yung halo. Yan, halo. Baba mo na. Lo, kuha pa natin dyan, Lo. Yung PC. Dito, Lo. Dito. Sa kanto hindi yan. Dito, sa kanto. Saan? Oh! Dito ba mo? Pahay na doon yan. Yan. Ay, sila. Hawak ng quit. Ano, hindi pa. Tumatali pa. Nag-istera pa si Tino. Kamta ako eh! Pati yung masitas. Huwag mo yung ano yung masitas ni Bida. Pag-arito ka niya. Oh. May nakakagod lang. Yung gusto ng isang mata. Tahak. Yung mata.
Hindi. Bakal. Pwede mo talaga yung ano mo, GoPro mo. Ano ang paayos mo? Oh, wala. Oh, May pang ginagawa. Time nga sila, time. Time. oh, tabi na daw. Oh. Okay na oh. Okay. Hey! Kilo, halo. Oh. Hala. Halo? Nag-block. Hello, Black. Eh, pagkasipot. Dapat mang birthday yan. So, kumbaga. Kitalin. Kitalin ka daw eh, birthday. Kailangan kita kitalin. Sabi ni Tilo. Black. Amin dati. Oh, saan ba ta? Nabayaan ka. Oh, saan ba ta? Tumata. Oh, saan ba ta? Tinatawag na gamto. Ni Tilo sa damata ko na. Diba? So, Ano daw kung paano pagpalit? Madali man lang. Ang ticket ba? halo. Okay. Tilo! Halo! Halo. Sa akin daw! Akin daw. Kabili ka? Nabili ka na ka, Tilo! Kailan ka nakabili? Kanina daw! Konti-konti lang, Lo. Mahirapan ka, Lo. Baka Oh. Alay. taasan. Nagaling! Ahoy! Ano kami? Oh! Magpiso yung nagaling. Gas. Tata. Tata. Ika lang. Oh, tata. Ang dali lang. Ha? Titikiran. Malamig lagi yung brush. Nagugulo talaga yun. Hindi daw. Pwede na naman nun. Ampat, naka-challenge, naka-premier. Ang kaya pala, bali tinatapos na namin kaya pala yung ano. Naglag? Ha? Sa tubarak sa
kwarto. Kasi ikalim mo kada. Ang tinatapos ni Kapulo yung ano dyan, natira kanina. Tapos pinipintara ni Bobby. Ulan ka lang, naka-challenge kami. Ulan ka lang, naka-challenge kami. Ano? Kuya! Tama na! Ayun, tama na. Ayaw na nila. Ayan po, ilalagay na sana yung bubong para di mabasa yung loob ng bahay natin bidang. Kaso, inabutan pa kami ng napakalakas na ulan. Kasi bukas, ano na yan, ibububungan ni Kuya Puloy bukas. Ayun. Delikado tayo magkakaso. Oh. Kinanong ko si Tilo, hindi siya matutulog sa kubo, ako na. Ayoko niyang matulog sa kubo, may aswang. Ayan po, nilagyan muna ng ano, ng bubong pansamantala para di mabasa dito sa loob. So hindi pa siya nakatornilyo. Pero may aswang sa kubo. Ha? Babae, asma. Mas maganda nga yun. Ayaw mo nun, kapabi mo? Oo. Basa, na yan. Bukas na, basa na. Tangan na sa kuwate na yan. Ito, may laman yung ano. Kaya na yan, hindi ka rin. Hindi man na nito. Bilog yan. Bilugan. Bilugan. Bayan mo. Bahay ni Ate Bidang, malupiton na.
natapos yung kasi umulan. Alam na edit na. Edit time na. Ano sila? Edit time. Ayan po, ang ganito lang ang vlog ito at maraming salamat. Ayan. Bye-bye.